Hello mga ka-Danchel and welcome back po sa aking channel. So for today's video guys, I just want to share, mayroon na naman tayong panibagong recipe na ating matutunghayan for today. At bukod pa sa napaka-simple at napaka-easy po itong gawin mga ka-Danchel, ito ay isa sa patok na pangnegosyo lalong na ngayon, pandemic pa sa ngayon. And without further ado, ito po yung ating mga ingredients. So, meron tayong crushed grahams, meron din tayong gulaman, butter, we have also 5 pieces of eggs, and then we have condensed milk and evap milk. At para sa baguhan dyan, sa recipe na ito, just keep on watching! So, first step, sa 1/3 cup of butter, ihahalo po natin sa 1 cup ng crushed graham. Ayan, continue lamang po natin i-mix hanggang makombine po lahat. At matapos natin makuha o magawa yung mixture na crushed graham at saka butter, mga ka-Danchel, pwede na natin ilagay sa ating lalagyan. At ito, i-flatten natin. At sa puntong ito mga ka-Danchel, pwede na natin i-set aside muna para sa iba pang mga ingredients na ating gagamitin. So, ngayon, gagamit tayo ng 1 cup ng water at ihahalo natin yung isang pack ng gulaman. Muna natin ito ihahalo sa iba pang mga ingredients kasi i-set aside muna po natin ulit. So, nandito po yung ating iba pang mga ingredients. Ayan, ito po yung ating itlog. Ihahalo na lang natin lahat yung natitirang mga ingredients. Meron din tayong condensed milk. Lahat ng mga natitirang mga ingredients, dito po natin ihahalo. And now, it's time to combine our gulaman mixture with water and the following ingredients na hinahalo natin yung sa huli. At konting tips mga ka-Danchel, bago pa natin isalang sa apoy yung ating ganitong mixture, ay na-combine na natin. And here is our finished product, our chilled grahamscake. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe, like, and hit notification para ma-update po naman kayo sa aking mga susunod na mga videos. See you in my next video. God bless everyone!